Dali uban tabay, manuroy ta sa baybay. Atong kalimtan ang problema nga hinungdan sa kalaan. Sabay ta kadali, walay magpalahi. Tawagan na sila, apili ug pagdali. Hey, tara na, tawagan na sila. Ayaw na paglangay. Hey, what's up? Welcome to my program, April 9, 2022. Balik ka mga bay. Pasok muna ako sa station sa radio. And mamaya balik tayo usap. Welcome. The DJ has come. Just keep on playing. This is my only favorite station, 106.1 playing the best songs on the radio. Ronda FM. Ronda, 21. Check your time. 18 minutes past the hour of 1. This is your Master J, only here at Ronda FM 106.1. Ang teleradyo ko. Dahil dito, the best ka. Hey, what's up mga ka-Ronda, mga ka-Masters? Ako mga bay diha. Hello bay, kumusta na mo diha bay? Aniya na po ang inyong lingkod, Master J, para sa lain na pod na edisyon sa Ronda Rewind Saturday edition. Kasama niyo po, yours truly, Master J. Sa katong gusto mo text para sa inyong mga greetings and requests, you can now text sa atong text line number na 0938-889-9505. At sa ating mga NCTVN subscribers dyan, isend na dayon na inyong mga messages and greetings para sa inyong mga special someone, family and friends. Nandyan lang po sa baba ng yung screen, ha? Kaya sa screen, ayan. Siyempre, di naman makita sa atin na nakikinig sa radyo sa 106.1. Uulitin ko na lang pag sabi yung text line number natin. 0938-889-9505. Ala, text na dayon kay ato ng dunganon pagbasa. And medyo makulimlim, medyo umiitim yung kalangitan. Murag muulan dyan ni ron ba? O kung wala mo lain na lakwo na importante, steady lang mo ta sa balay muna. Relax muna tayo. Makinig sa mga musika na hinanda ni Master J para sa inyo. Speaking of hinanda, itong next song para to sa inyo. Para at least ma-relax kayo dyan. Babalik muna si Master J mamaya para sa ating mga greetings and requests. Atin yan babasahin lahat. This is your Master J only here at Ronda FM 106.1. Ang teleradyo ko. Dahil dito, the best ka. Shout out dyan kay Dexter Pilar. Hoy Dex, musta naman ka Dex? Ha? Wala man kayo pakita na ko dire. Or ako re wala day dire pero me. Musta na Dex? Shout out dyan sa inyo. And syempre welcome sa atin mga nanonood sa atin sa live stream. Ito na po yung lingkod Master J. Every Saturday po tayo 1 hanggang 3 para sa ating mga musikang mga love songs, mga slow songs, pangpatulog. Makinig lang sa atin sa radio sa 106.1. At kung naka-NCTVN ka man, naka-subscribe ka, naka-connect ka ng cable, you can watch us here at Ronda FM Channel 5 or 6, depende po sa lokasyon or TV na ginagamit nyo. And shout out dyan kay Ma'am Alma. Ay ma'am, sarap ng pa-chicken ma'am ha. Sa uulitin ulit. Ay Ma'am Alma, shout out dyan sa'yo. And syempre, sa lahat ng nag-watch sa aking shout out vlog sa ating YouTube channel na Deri Tabay
PH. Salamat. At syempre, like I said, always nang sinasabi ko na every time na meron nanonood sa akin, nag-emoji doon sa YouTube channel ko, sa page ng Ronda FM Teleradyo, yung lahat na nag-emoji, nag-comment, ay for sure nakalagay yun sa aking vlog na Derita by PH na YouTube channel. Doon nilalagay ko yung mga shoutouts doon, lahat na nag-emoji, lahat ng nag-comment, ilalagay ko doon sa aking vlog na Derita by PH YouTube channel ko. And shoutout dyan kay Butchoy Bacamante. Hello bro, musta bro? And si Ricardo, Rene Ricardo, musta? Shoutout dyan sa'yo. Oy, mingaw na ko diya si Dio ba? Musta naman diha ang maskot diya, okay ra? Dere ang magic dere, murag medyo padulong pa balik, pero daghan pang dili pa kuan kayo. Di pa kayo na nakakusog ang ato ang kuan. Pasing! Robert Jard Pasing, kumusta diha Pasing? Okay, mingaw na ko nimo diha ba? Ang moa dere, murag nahimo na lang ko hosting dere, naga-host ako, di balik na ko hosting, na supposed to be dili na ko ga-hosting. Nag-hosting na pod ko dere sa Kidapawan City. Siyempre, kailangan to sudlan tanan kay kuan ay para natay extra. So medyo minus muna ang magic, pero sa hosting medyo mayroon tayong mga hosting. So bumabalik na din si mag-rocket na mag-hosting si Master J karon. Yeah, sa atong mga watch atong shoutout vlogs, siyempre nandyan yan lahat sa aking kuan, yung lalo na yung nanonood sa live stream sa Ronda FM Teleradyo. Yung lahat na nag-emoji, nag-comment, ilalagay ko yan sa dito na area sa video. Ilalagay ko yan dyan, shoutouts doon sa aking vlog. Shoutout vlogs doon sa aking YouTube channel, Derita by PH. Please follow and subscribe to my channel. Sa baba niyan sa screen, pag mayroon kuan sa YouTube, doon sa baba, mayroon subscribe button. I-click yon. Then dyan sa gilid mayroon bell. Pag-click mo sa bell, mayroon pop up dyan na may nakasulat all. I-click yung all para every time mag-upload ako ng video, ma-notify kayo palagi sa ating mga videos na i-upload. And siguro by next week, i-upload ko na yung first episode natin sa Pakutaw sa Utok. Mag-enjoy ta, maglingaw-lingaw ta ana sa atong Pakutaw sa Utok. Mayroon lang akong i-record ulit kasi like I said sa last 2 vlogs ko, na-delete yung lahat ng files ko. Unfortunately, lahat ng pinaghirapan namin doon sa ibang lugar, most especially sa Makilala. So wala, ubos lahat. Pati yung sa business na sinalihan ko, yung nag-sponsor sa akin, yung kung makikita yan sa video dito sa gilid, meron yan sponsored, brought to you by yung ginagamit ko na immune system booster. Okay ra kasi samot na jud kakabisi. Ang beauty kay nag-start na sad og padula. Dili jud ka nando sa akong kagwapa dili karaw. mas okay na pasing na busy ka kaysa magmukmuk ka lang sa balay. O, di ba? So mas okay yan na busy ka para at least ma-enjoy naman nimo ang imong oras, imong life na nakay ginabisihan. Okay lang yan pasing mas maganda nga yan mabisi ka. So that's it. Pag busy blessings na go. Correct ka dyan, Ma'am Alma. Pag busy, that means blessing yan. Oh, yan pasing sabi ni Ma'am Alma, pag busy, syempre, ayan yan talaga. Blessing yan pag busy ka kasi mayroong binigay sa iyo na para maging active ka. So i-share yung blessing na yan sa ibang tao
Diba? So, tama yun, Ma'am Alma. Shout out yan sa iyo. So, medyo mahaba-mahaba na rin yung usapan natin. Babalik lang po ako mamaya para sa ating usapang negosyo sa aking ginagamit na immune system booster. And syempre by next vlog siguro usap din tayo ng ibang produkto. Sa ngayon, ito muna yung pinopromote ko, yung Abundance Herb, yung pang-immune system booster ni Master J. So that's it for now. Babalik ako mamaya and salamat sa suporta. Mayroon din akong Instagram and Facebook page na Derita by PH. So that's it for now. Balik ako mamaya. Okay? So bye-bye! Music straight from your heart. Music in your ears. Can hear. Rhonda Rewind. The DJ just came. Master J. The hits just keep on coming. This is my only favorite station, 106.1. Playing the best songs on the radio. Ronda FM. Rhonda Rewind. 1:55 Philippine Standard Time. Kawan niyo po si Master J only here at Ronda FM 106.1, ang teleradyo ko dahil dito the best ka. Hello again, aking mga kamasters dyan, mga karonda na nakikinig sa atin sa Ronda FM 106.1. O syempre, kumusta na diha bay? Ano yan na po ang inyong alagad na si Master J, playing only the best of the best music dito sa ating programang Ronda Rewind Saturday Edition. Yours truly, Master J. Katong mo-text, text na kay ato na nang basahon karon ang inyong mga messages, mga request. I-try natin i-play yung mga request nyo kung nandito yung mga songs. Siyempre, babasahin natin yung mga greetings nyo para sa inyong mga special someone, friends, and family. Ang inyong number na i-text, 0938-889-9505. At sa ating mga NCTVN subscribers, nandyan lang po sa baba ng inyong screen ang ating numero. Uulitin ko lang para sa ating mga nakikinig sa radyo. 0938-889-9505. O syempre, makikita lang tayo sa NCTVN Channel 5 or 6. At speaking of NCTVN, kung hindi pa kayo nakakonect ng cable, you can go to our NCTVN offices. Yan, sa may Kabakan, nandyan lang po sa may highway, makikita ka ganyan NCTVN. At syempre, kung gusto kayo magpa-connect ng internet plus cable, meron din silang ino-offer na ganyan. Nagsisimula yata yan sa 1,500 if I'm not mistaken. 1,500 mayroon na yung cable at internet. Yan ha, mayroon silang package na ganyan. Medyo siguro depende yan kasi yan sa speed ng kukunin nyo na internet. So, kung gusto nyo yung medyo mataas, meron din yan silang ino-offer. Bundle yan, cable at saka internet. Hanapin nyo lang yung mga NCTVN offices natin. O syempre kung yung nandito kayo sa Kidapawan City, nandito lang yan sa may MacArthur Street. Pagliko nyo din duha ka nice two-story building. Ayan. Sa baba niyan, NCTVN na po yan. At syempre, pwede kayong bumisita dito sa ating opisina sa Ronda FM. Sa second floor po yan. Ayan ha. So, bisita-bisita lang o mag-inquire lang ta sa atong mga gwapo o gwapa din ha na atong mga empleyado sa NCTVN. At syempre, mga gwapo-gwapo din na sila. Lalo na diha. Shout out dyan kay Ma'am Alma Renario. Ma'am Alma, nakikinig ka dyan ha. Kala mo ha. Isa-shout out kita on air. Syempre, i-shout out din natin yung mga avid listeners natin dyan kay Pasing, ayan, kay si Roberto Pasete, sa ating friend na si Dexter Benaag Pilar, shout out dyan sa iyo, kay Vince Panessa, kay Sir Rojan Lagumbay at si Faren Ricardo. At syempre,
puntahan natin yung text line. Baka meron na nag-text doon. Galing kay 1024. Good PM DJ. Pa-request ng song na may lyrics na See the trees, how big it grown. Ayan, tignan natin kung ano yung kanta na yan, ha? Hindi ko kasi alam ang title. Alay ko sa mga friends ko dito sa Inak Magpet. Oy, taga Magpet, hello, kumusta ka mo din, ha? Sa kay Jane, kay Des Calsota. Ito, thanks, God bless. Kay Jen Des Calsota. Ayan, hello dyan sa iyo. Kumusta? Shout out dyan sa iyo. At syempre galing kay 1675. Kilala yata kung sino to, hindi nga ako nagkakamali. Good PM DJ. Happy listening to sa akong wife na si Paisan, to Uncle Mayor Samulong Sultan, kay Vice Mayor Moirine Sultan, and sa Municipality of Pikit, to DJ Clea. Ma'am Clea, meron kang fan dito po, nag-text. Good PM, ma'am. Greetings from Hanardel at Telino as James Yap 18. Salamat sa pagbasa, DJ. Yan na, James Yap po. Always yan nakikinig sa atin dito sa Ronda FM. Galing kay 8233. Good PM, Master J. Great ko. Greet mo naman kami dito po sa Aliusan. Ayan, nakikinig daw sila dyan. From Ira, Sapal, and Gialoden family. Ayan po. Shout out dyan sa inyo, dyan sa may Aliusan. Galing yan kay 8233. Mayroon nagpahabol dito. Galing kay 8168. Good afternoon. Greet ko lang akong apo si Jillian Grace Rigner. Greetings coming from Lolo. Hello daw sa iyang apo na si Jillian Grace Rigner. Ayan, greetings coming sa iyang Lolo. Galing yan kay 8168. Ayan, kung sino pa yung gusto mag-text, text lang mo para sa inyong mga greetings and requests. At nag-request kanina og lyrics, at itong pangitaon kung unsa to siya. Hintay-hintay lang. Huwag kayong malungkot kagad kung hindi ko ma-play. I-try natin yung best, ha? So, this is your Master J. Only here at Ronda FM 106.1, ang teleradyo ko. Dahil dito, the best ka. Hey, what's up? Yes, balik ulit ako dito. Kakatapos ko lang mag-on air. And syempre, promise ko kanina, mag-uusap tayo sa ating ginagamit na abundance herb. Itong abundance herb, kung sa video, pag sa nasa YouTube na nakikita yan dito na part, yan, abundance herb. Yan po ang ginagamit ni yours truly, Master J, para sa immune system booster, para iwas sakit. Ating i-improve ang ating immune system para hindi tayo magkakasakit o matakdan hawaan ng sakit, mga virus katulad ng COVID-19 na medyo delikado pag mahawaan tayo dyan. So kailangan i-boost natin ang ating immune system. So, yours truly, Master J, ito po yung ginagamit na produkto, itong Abundance Herb. Ayan. Iyang produkto na yan ay produkto ng MTC. Kung gusto kayong mag-try, pwede nyo akong i-contact sa aking Facebook page or sa aking Instagram sa Derita by PH. Ayan. Or you can send me directly your message sa aking account na Jax Nemo. Kahit saan po, akin naman din yan. So, makukuha ko yung mga messages niyo. Then, pwede tayo mag-discuss about business wherein kung gusto niyo makakuha na mas malaki pa na discount, mas makakatipid kayo, makakamura kayo sa pagbili ng ating mga produkto ng MPC, lalo-lalo na itong yung ginagamit ko na pang-immune system booster na Abundance Herb, I suggest you join this company at kikita pa kayo. At yung pag-join nyo, yung pera kung iisipin nyo, wala yan sa kapalit ng produkto na binibigay ng ating company na MTC. Dahil sa
ang pinag-uusapan natin dito is health. So, if I were you, you join this company, nakakatipid ka pa, natutulungan pa yung health mo, at syempre, yun, nakakatulong din ito sa pangangailangan natin sa araw-araw, lalong-lalo sa health. Oh, di ba? So, may pera ka pa, mas okay pa yung takbo ng health mo, na protektahan ka pa. So, if you're going to ask more information, just contact me sa aking Facebook page or Instagram or directly sa akin para mag-usap tayo about sa MTC at sa mga products nila. Meron din iba pang products sila na lalo na magpaputi, magpa-slim. Meron din silang no-offer na ganyan na mga produkto. So, drop a message now, DM me, and usap tayo. And syempre, hi to Sir Ephraim Gallo and to all MTC family, lalong-lalo na sa ating CEO and President, at sa lahat ng management ng MTC. Salamat po. And sa inyong suporta sa ating YouTube channel na Derita by PH. Bye-bye! Hey, what's up? Hindi tayo naka-live kanina sa pagtatapos ng ating programa kasi ewan ko, siguro sa internet connection siguro nagka-problema. So, that's it for now sa ating nanonood dito sa ating vlog. At syempre, next Saturday ulit, isa-shoutout ko lahat di dyan sa ito na part dito sa gitna. Ilalagay ko lahat ng yung nag-emoji, yung nag-comment doon sa ating Ronda FM Teleradyo na page. So, lahat nandun na nag-emoji at saka nag-comment, ilalagay ko dyan dito part sa may center, yan sa middle, ilalagay ko dyan shoutouts para sa inyo lahat yan. So, at do click yung button yan dyan sa baba, yung subscribe button at saka yung bell para always kayong updated at manonotify kayo always sa ating mga videos na i-upload natin sa YouTube. At syempre kung gusto niyo ako i-contact para sa mga inquiries niyo about sa aking dito, yung Abundance Herb, yung immune booster, immune system booster, yung ng yours truly Master J. Yan po yung ginagamit ko na immune system booster, yung Abundance Herb ng MTC. And salamat po MTC family sa ating mga management dyan, ating president at CEO sa MTC. Salamat po. Sa lahat ng gusto mag-inquire, just message me, DM me sa ating Derita by PH Instagram or Facebook page or kahit dito sa aking Facebook na Jax Nimok, yung account ko, official account. Kurog-kurog lagi na ba, no? Sa speaker, dili na sa kuan? Nakurat tayo ko ba, nagkurkurog man? Ano? Nakuratan ko na. Abi na kung na-difference ang music na itong ikuan. So that's it for now. Bye bye and watch out sa ating pakutaw sa auto episode 1. And yung kinaghirapan natin last week, na-erase yung lahat. So pasensya na po. Lalong-lalo na dun sa makilala, pasensya na po. Na-erase po yung file ko lahat. Wala akong backup. So yung makikita ng mga questions ng mga tao dito sa first episode is mga bago itong na-record. So that's it for now and salamat sa inyong suporta. Bye-bye! Uban tabay, manuroy ta sa baybay, atong kalimtan ang problema.